What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So karon, this is your host, Chef Engineer, blah blah blah. Ayan, mag-lunch ta. Meron akong konting kanin dito. At meron tayong isang bendihadong gulay. So ubusin natin lahat yan guys. So, let's eat! Okay, hello, hello! Nagtatawanan ang anak ko. So, kain na tayo guys. Meron akong chop suey. Yan. Meron akong lumpia. Fish egg. May konting pansit. Ganyan yan. Gulay. Kain tayo guys. Yan. Ang gulay. Tayo guys. Chicken. Gusto ba? Fish egg guys. That's it guys. Isang order. Ito ba ng ketchup? Kaya masarap. Yan. Ito na yung simula ng second round guys. Yan, konting kanin, broccoli. Konti-konti lang yung kanin natin para hindi tayo mahirapan. Yan, kamatis. Chicken. Chicken ulit. Ayan, meron pala akong french fries dyan. Sarap ng kamatis. Fresh ng broccoli. Yummy. Nakakagutom talaga guys. Yan, kamatis. Yan pang lumpia. Ayan. Sarap ng lumpia. Vegetable yan yung lumpia na yan. All in vegetable. Vegetable mukbang nga eh. Diba? So, approve ka pa dyan.
Bilisan mo. Aalis pa tayo. Third down na tayo. Tingnan ang magya. Lagyan ng konting kanin. Lagyan ng gulay. Busin ng gulay. Sarap sa bone. Lagyan natin ketchup, pasa, fish, egg, and french fries. Lasa talaga guys. Reklamong ano ito, aso. Wala na naman, buto na yun. Ginawa. Wow, sa talaga ang gulay. Kung ito may wap. Ayan. Ayan, fish egg. Hoy, hambala. French fries pa more. Dandan. Nagpipoisan ka na. Sarap talaga. Labas mo na. Yan, tao ba po ang pero last round. For the win. Ayun, tayo po papakabilis ang konti. So, nabilis kasi. May para pa yung discount. Wow. Ketchup na sa usawang para lang walang suka. Para yung mas masarap. Ayan, masarap po na po ng chicken. Kain lang. Ginhawak pag may time. Hihinga rin pag may time. Busog na ako sa oras na ito. Busog na ako. Fish. Busin nila ako ng fish. Actually, fish egg. Sarap ng pares.
Solve na. Solve na. Approve. Nguyang hanggang maubos. Solved na guys. Thanks for watching. See you the next vlog. Bye. Enjoy. Mega shoutout to all our subscribers and friends, Min Moga and family, Yourself Mix TV, Cooking ni Ay Ilocano, Adrian Popa, Quiz Dabs, Darren's Vlog, Juliet Mukbang, Ashi Dennis Vlog, Itoy Sasa, Rodrigo Varias, Guramak, Princess Anika, Dodong Jess, Don Edward Jr., Workout Academy London, Honey Queen Padua, Yaya Inday, Little Family Vlog, Little JC Channel, Dak and Sue, and Everyday Canadian, Shash 73, Priya Deb, Saputay TV, Live Several TV, Lin Lai YouTube, Archan Black, Dennis Jafar MJR, Mahendran Nada, Val991, White Roy 21, Mylin Maniga, Wilmy Mix TV, John Day Blue, Kid Story, Mel Lapnoy, Novela Niels KTV, Pinas Explorer TV, Glendarin Piano, Tony Amarel, Power Mix TV, JJ Van Harabas TV, Chinhua TV. Maraming salamat sa lahat nag-comment. Kung gusto nyo ma-shoutout sa ating next video, please comment for all my videos. Maraming salamat. Bye-bye. Adios. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notifications. Thanks for watching my VisLog.